What's up guys, and welcome to another unboxing episode here at Noel Su Vlogs. And for today's video, pag-uusapan naman natin ngayon yung Asus Vivobook 16 or mas kilala ng iba bilang Asus Vivobook M1603QA. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shady hop up in the whip, but I ain't never. Nga pala guys, this unit came all the way from Baguio. Ipapost ko na lang din yung link sa description kung gusto nyong magtingin din sa shop din nila. And kung balak nyo rin, meron din silang physical store sa Baguio, which is balak rin naman namin puntahan nung una, pero dahil kulang sa budget, nag-order na lang ako since may store din naman sila sa Shopee. And eto rin palang free 1TB na external drive yung isa sa reasons kaya ako napiling sa kanila bumili, other than sa mura yung or discounted yung mga prices nila. Chinek ko na rin pala ng mabilis yung freebie since kasama naman siya sa package, and after neto, unbox na rin natin yung bago nating laptop. By the way, ang name nga pala ng store na pinagbilan ko is Edge Computer Technologies, and I highly recommend them kasi very accommodating sila even after sales, and sa online transactions, i-make sure talaga nila na safe na madi-deliver yung order mo. Alexa, turn on the light. Alexa, change the light to purple. Alexa, change the light to green. Alexa, change the light to magenta. Alexa, let's play a game. So, bago tayo mag-proceed sa pinaka-test natin, bale, ang pinaka-graphics nito is integrated graphic lang siya. Wala siyang actually built-in graphics memory. So, ang pinaka-display niya is AMD Radeon Vega 7. Tapos, nung chinek ko yung pinaka-total display memory niya, nasa 512 MB lang siya. So, parang hindi ako convinced kung makakapag-run ba to ng mga medyo pangmalakas na game. Kasi, di ko alam di ko sure kung tama yung theory ko. Pero usually, pag mga integrated graphics, dito ko binibase kung kaya nila, kung kaya nila yung yung makapag-run ng mga medyo pangmalakas ang game. So, tignan natin kung kaya ba niya makapag-run yung mga games na to. Pero most likely yung Counter-Strike Go, kayang-kaya niya. At the same time yung Valorant.
Yan, so una ko pala siyang tinesting sa CSGO and so far, yung pinaka-assessment ko is ang ganda ng pinakita niyang performance dito at normal settings. And kung napapansin nyo pala, for some reason hindi ko alam ba tayo gumana ng MSI Afterburner, so ginamit ko na lang na pang-check ng performance is yung performance settings ng Xbox Game Bar. So dito pa lang na-impress na ako sa unit kasi sobrang smooth ng CSGO. Ibang-iba sa na-expect ko kasi nga dahil sa total PT memory is 512 MB lang siya. Medyo kinakalawang lang ako sa tech kaya medyo na-surprise ako dito. Yung last time yata na nag-game ako na naka-integrated graphics siya, i5 2nd gen pa yung unit ko nung time na yun. Kaya medyo nag-frame drop or actually hindi mo siya nag-frame drop pero bumababa yung frame rate ng CSGO. So, ibang-iba siya sa na-expect ko. So, ganito na pala talaga kaganda yung mga bagong processor ngayon. So, tinry ko na siya sa Genshin Impact so far. Okay lang yung frame rate, pero yung pinaka-graphics quality niya. Dahil siguro sa screen mismo, nakatulong yung OLED niya at yung sharpness ng screen. Siyempre, trinay ko na sa GTA 5. So, yan, naka-normal settings lang tayo, pero kita nyo naman dun sa settings. Sagad na yung 512 MP, pero dito talaga ako na-amaze. Tignan nyo lang kung bakit. Pakita ko lang saglit yung mga settings na kinabit ko. Diba? Sobrang smooth. Na-hit niya pa yung 80 FPS alam ko eh. For 512 MB total PT memory. Hindi ko na-expect na magiging ganito yung performance niya. Pero siguro nakatulong din yung Ryzen 5 5600H siya. At the same time, upgraded na siya sa 16GB RAM. So, not sure kung meron difference pa. Naka-default 8GB RAM na siya. Yan, so far, walang frame drop. After like 3 minutes ko na siyang nilalaro. Siyempre, kinakat ko yung video. Sa transition din pag nag-change ng character, usually dyan lumilito yung mga light pero smooth niya pa din. So punta tayo kay Franklin, tingnan natin kung ano ginagawa niya. At least yung nag-chichirya lang siya ngayon. Hindi siya nag-a-addict. Nakatawag pag si Trevor eh. Pero yun, going back sa game, ang ganda na Misa. Sobrang sulit na nito para sa budget na laptop kasi hindi mo nang pwedeng magawa. Although syempre, huwag pa rin tayong mag-risk sa mga mas high-end na game kasi mapupigil lang yung unit. Pero dahil nga sobrang na-impress ako sa performance sa GTA 5, tinry na rin natin siya sa God of War. Although sa low settings na siya, I'm not expecting na magiging maganda yung performance na dito. Pero dahil tinetester natin siya, tingnan natin kung kakayanin niya pa yung ganito kataas game. And so far, medyo di maganda yung pinapakita niya performance. So, ito nga pala yung settings natin. Kasi tinatry ko na rin pag-experimentohan yung settings kahit paano kung makatulong siya. So, sa part na to, actually, share ko lang din sa inyo. Almost 1 month na yung laptop sa akin. And so far, napakaganda pa rin ng performance niya kahit nasan damakmak na yung mga days na na-install. And going back sa game, dahil nga almost 1 month ko nang in-edit yung video na to. Kita nyo naman sa mga damit ko sa book. Yan, naalala ko nung nire-record ko to, medyo may delay yung pagsisipak niya ng kahoy kahit ito ng pindot. Hindi siya agad nagsipak ng kahoy. Siguro kung gusto niyo talagang malaro yung mga high-end game, pwede naman kung gusto niya siyang pagtsagain
sa ganyang frame rate, kaso not really recommended kasi at the end of the day, kayo rin naman gagamit ng mga laptop. And sobrang delay niya. Pero same with GTA 5, sagad na rin yung dedicated display memory niya. Pero iba yung naging performance sa GTA 5 pa rin. Marami siyang delay actually. So hanggang intro ko lang siya nilaro. So tinry ko na rin pala siya sa Valorant kahit di naman talaga ako maglalaro nito. Hindi ako ganun kagaling sa Valorant. Kasi sobrang lalakas ng mga kalaban. Pero para sa mga nagbabalak bumili ng laptop para sa Valorant, sobrang perfect nito para sa inyo. Sobrang smooth niya para sa budget-friendly laptop. Yan, solid. Napakaganda ng frame rate na pinapakita niya sa atin. And ito nga pala yung average frame rates ng 4 games na nalaro ko. Yung sa Valorant hindi siya na-include pero nasa around 1 to 120 siya. So tinday ko na siya pang Photoshop since ito yung asang part ng mga ginagawa ko sa buhay. Ayan. So far wala siyang lag, masarap siya pang edit, at the same time maganda yung pinapakitang colors ng screen ng laptop since naka-OLED na rin siya. Actually comparing dun sa main monitor ko sa PC ko, mas maganda yung sharpness saka yung quality ng screen ng laptop, although which is expected naman kasi hindi naman branded yung main monitor natin. So bali tinesting ko na rin pala yung camera niya at the same time yung microphone. And so far, ang assessment ko sa camera is okay naman siya. Hindi siya masyadong malabo para sa 720p. Hindi rin siya sobrang malinaw. Tama lang siya. Pero if meron kang light bar sa bahay or ring light or kahit yung desk lamp mo, makakatulong yan para ma-enhance yung quality ng picture ng webcam mo. Tapos yung sa mic naman, okay siya. Maganda yung noise cancellation feature niya and maganda yung clarity ng boses. So, check na lang natin. Kayo na lang humusga kung ano yung sa tingin niya sa sound quality ng voice recording. Kung okay ba siya o hindi pa sa inyo. Yun guys, so ito yung pinaka-test natin ng webcam. And time check nga pala, it's 9:30 PM at this time of recording. So, pansin nyo, gabi na pero okay pa din siya para sa akin. And ang pinaka-source of light ko is yung ilaw lang ng kwarto namin. Pero ganito yung maging itsura niya kung gagamit tayo ng light bar. So, buksan natin yung light bar. So, medyo mukhang disappointed sa part na to kasi na-realize ko na hindi naman pala effective yung pinagsasabi ko nung una. Balikan na lang natin kung ano yun. If meron kang light bar sa bahay or ring light or kahit yung desk lamp mo, makakatulong yan para ma-enhance yung quality ng picture ng webcam mo. Ayan, so far dahil gabi ko siya tinesting, hindi ko makita kung baka sa ano lang, sa camera angle lang, pero yun ba, hindi pa rin nakatapos i-convince yung sarili ko na wala naman talaga nagbago kahit na naka-on yung kahit anong ilaw. Although for me, okay pa rin naman yung quality ng webcam. Medyo meron naman siyang konting na itulong kahit pa paano. Lumiwanag ako. Pero maganda yung camera niya kahit gabi, maliwanag pa rin. And regarding sa voice recording ng microphone, bukas yung aircon, medyo maingay siya. At the same time, may nakabukas na clip fan habang nagre-record ako. So if wala kayong naririnig na any form of noise bukod sa akin, ibig sabihin effective yung noise cancellation feature niya. To conclude this video lang, naka-headset pa. So just to conclude now, I would say na marirecommend ko yung Asus Vivobook 16x sa mga graphic designers and sa mga students at the same time. So, sa mga casual gamers din, lalo sa mga mahilig sa Genshin Impact, sa Valorant at the same time sa CSGO. Tsaka para sa isang budget-friendly na sobrang dami mo nang pwedeng gawin. Hindi ko maalala ni SRP nito pero check na lang din natin. Check natin sa mismong website kung magkano siya. Yan, so sa website nakapost siya as 37,995 yung 8GB pa lang yun. Pero if bibili kayo sa Edge, yung 38,888 na unit nila, 16GB na siya. So yun yung pinaka in-order ko sa kanila. Tapos yung basic, which is yung 8GB, 512GB SSD, 35,999 naman sa kanila, excluding shipping fee. So
So yun, sana makatulong ko sa pagde-decide nyo sa pagpili ng laptop, and I hope you like this video. And if you like this kinds of video, ito try natin gumawa pa ng mas marami pang mga unboxing episodes, pero syempre hindi man puro laptop kasi wala lang tayo marami pang bili. So yun, I hope nakatulong ako sa inyo kahit paano, and if you like this video, please don't forget to like, comment, and share. And para maging updated sa mga next videos pa natin, please don't forget to follow, and yun lang, cheers!